Hello po, ito si Mrs. Apron and welcome sa aking channel. Mga ka-Apron, excited po ako i-share sa inyo ngayon ang aking perfect donuts at lalagyan natin ito ng glaze at tawagin natin itong glazed colored donuts. Umpisahan na po natin, napakadali lang itong gawin. Ituturo ko sa inyo step by step. 300 grams of bread flour, 100 grams of all-purpose flour, 10 grams of yeast, 8 grams of baking powder, 80 grams of sugar, 5 grams of salt, pinch of nutmeg, 320 grams of warm milk, 60 grams of shortening, 40 grams of unsalted butter, 1 teaspoon of vanilla, at 2 egg yolks. Yan lang po ang ating ingredients para sa ating donut dough. Imimix lang po natin ito at pag na-mix na po siya, alisin lang po natin ito sa ating mixer at mano-mano po natin itong mamasahin. Pwede po kasing masahin nyo ito ng mano-mano or gumamit kayo ng mixer. Pero sa akin po, mas madali sa akin na gumamit ng mixer tapos aalisin ko siya sa mixer ko at manu-manuhin ko siyang mamasahin. Pag okay na po, malambot na ang ating dough at ililipat natin ito sa malinis na bowl at tatakpan natin. At ire-rest natin ito ng 1 oras hanggang sa mag-double ang kanyang size. After 1 oras, ito na po ang itsura ng ating dough. Ang ganda-ganda po at ang kinis-kinis, di ba? Susuntukin lang natin ito para mag-release ang kanyang air or maalis yung kanyang hangin. At aalisin natin ito sa ating bowl. Magdadust tayo ng konting flour sa ating working table. Dapat po ay nag-double ang size ng ating dough. Kasi pag hindi po nag-double ang size, ibig sabihin, hindi po maganda ang ginamit nating yeast. Gagamit tayo ng rolling pin at papahiran natin ito ng konting flour. At lalagyan din natin ng konting flour ang ibabaw ng ating dough para hindi ito dumikit sa ating rolling pin. Ayan, papantayin lang po natin ang ating dough. Dapat po pantay ang pag-roll ng ating dough para pag nag-cut na tayo, pantay din po ang ating donuts. Lagyan natin ulit ng konting flour para lang kuminis yung ibabaw. At i-roll po natin ulit. Mga nasa 1/2 inch po ang kapal ng ating donut. Gamit ang ating molder, ipipress lang natin ito sa ating donut dough. At gagamit din tayo dito ng maliit na cutter. Kung meron kayong piping tip, pwede nyo po itong gamitin pang butas sa gitna. After natin na makat lahat ng ating donuts, i-rest natin ito ng another 1 hour hanggang sa umalsa ulit. Dapat po yung ating mantika ay kalahati dun sa ating pan. Kasi dapat lumutang ang ating donuts. Dapat po ay sa mahinang apoy lang, sa sobrang hinang apoy. Dahil pag nalakasan po natin yung ating apoy, madali pong masunog yung ating donuts.
Check po natin yung ating donuts. Kung nag-light brown na po ang ilalim, saka natin ito i-flip. Nasa 30 seconds po ang pagluto ng bawat sides. Or hanggang sa mag-light brown ito. At kapag sinunod nyo po lahat ng ating procedure, perfect nyo po makukuha ang ating donut ring. Ayan po, makikita natin yung magandang linya sa gitna ng ating donuts. Ibig sabihin, maganda ang pagkaalsa ng ating dough at hindi ganun kainit yung ating mantika. Ayan, ito na ang ating perfect donuts. At para sa ating glaze, meron tayong orange, strawberry, avocado, grapes, and chocolate. Tinunaw ko lang sa microwave at pwede na kayong maglagay ng iba-ibang flavors. Pwede kayong maglagay ng chocolate at i-drizzle nyo ng white chocolate or maglagay kayo ng crushed peanuts sa ibabaw. Maging creative po tayo sa paglagay ng ating donut toppings. Marami pong paraan, marami pong flavors na pwede nating laruin sa ating donut. Napakasarap po ang recipe na ito, malambot po yung dough. At syempre, masarap po itong kainin pag bago pa ang ating donut. Sana po ay nagustuhan nyo ang ating episode ngayon na Glazed Colored Donuts. Pwede po kayong mag-like, mag-share at mag-comment dito sa ating comment section at paki-follow or like na rin ang ating Facebook page na Mrs. Apron. Linggo-linggo, magpo-post tayo ng mga bagong recipes na tsak makakatulong sa atin at sa ating negosyo. Maraming salamat po mga ka-Apron!